Yung paggawa nila sa ibang bansa, kaya sa dito sinasabi. Open river crossing. Nag-aaral ng mga kainan talaga. Mapita Road, napakasarap mo talagang puntahan. Kung tawagin ay Daang Katutubo dito sa Aguilar, Pangasinan. Ito ay ginawa para sa mga kapatid nating katutubo upang mapabilis ang kanilang paglalakbay o pagkikipag-ugnayan sa mga malalapit bayan nito. Napakahalaga at napaka-importante ng lugar na to o daan na to na ginawa para sa kanila. Kaya ito ay pinahalaga nila at inaalagaan. Ang Mapita Road o Daang Katutubo ay nagdurugtong sa Daang Kalikasan sa mga Pangasinan. At tatagos din po ito pag natapos sa Zambales, sa Santa Cruz, Zambales. Pero ngayon, hindi pa po masyadong tapos pero malapit na po siyang matapos. Tara, samahan nyo kami sa aming biyahe. Titingnan natin kung kaya na talagang tagusin ito ng maayos or matagos man natin kung mahirap ba o hindi. Tara, biyahe tayo. Bago makakit sa taas, madadaanan natin dito yung Torre na dating tourist spot din or laging hinihintuan at nagpapapicture ang mga tao. Napakaswerte mo pag pumunta ka dito ng umaga. Umaabutan mo ang hamog or sea of clouds. Sarap, abutan natin yung paanang hamog. Abutan natin yung hamog. At bago ka makapunta sa pinakatuktok at tambayan o kapihan, ito yung maaabutan po ninyo. Mga rough road. Hindi po natin ikakat tong video na to para makita ninyo or awareness sa mga aakyat dito kung gaano kalubak bago pa lang pumunta doon sa pinakatuktok. Yan, tuloy-tuloy lang po ito hanggang sa dulo. Dire-diretso lang ang video po natin kahit mga rough road na makikita ninyo mamaya hanggang pagtawid po. Para lang po yun sa awareness na balak umakyat tumagos ng Daang Katutubo, Pangasinan to Zambales Road. No. Ha? Nakaabot tayo ng hamog. Nakaabot ng hamog. Paano po makakita sa atang Henry? Ito na tayo. Ito na. Pamog. Ginagawa mo dyan. Nga po tayo dun sa pinatuktok. May papasok po dito na maliit na espasyo or eskinita na rough road pa rin po. Napakaswerte natin. At kung mapapansin ninyo, hindi ako nag-edit ng video. Yung video makikita ninyo, ito pa rin yun. Walang edit po para makita natin kung gaano kahamog or kapag dito tuwing umaga. Kadalasan ganito ang nangyayari.
May parking space po dyan ng mga sasakyan at mga motor din. Pero mas ginusto po namin na iakyat yung motor at kaya naman. Para hindi na tayo mahirapan maglakad, paakyat at pataas. Pero may akitin pa rin sa pinaka-peak niya. At eto na, matadaanan natin dito yung may CR siya. Tapos may tawag nito, ano ba tawag dyan? Torre ba yan? Or rooftop. Yan, makikita yung view, yung pinaka-view doon. At meron pa sa kanan, pinakamataas yun. Doon po ang pinaka-view natin. Papunta tayo ngayon doon sa community ng Daang Katutubo or Barangay Katutubo. Na may isang community po doon or isang barangay na akala mo wala nang katao-tao dito, pero yung dulo po nito ay meron pong isang maliit na barangay. Doon din po tayo dadaan sa barangay na yon at doon mag-uumpisa ang totoong kwento natin. Ang sarap pagmasdan. Kung papansinin ninyo, kung nandito kayo, siguro mababawasan or mawawala ninyo sa isip yung mga problema natin sa buhay. Kung titingnan ninyo, napaka-fresh pa dito, napaka-healthy pa ng forest dito at ng mga bundok. Halatang inaalagaan ng mga taga dito, kapaligirang ito. Pero wag naman sana mangyari na pag binuksan na to or gawing public road at marami nang pumapasok or dumadaan papuntang Sambales Road, sana wag po itong madungisan. Ang ganda ng Daang Katutubo going to Daang Kalikasan. Ito po ang way papuntang Sambales. Ginawa po itong mga kalsada nito para mas mapabilis ang communication or location na mapupuntahan natin doon papunta sa Sambales to Pangasinan Road. Dito mag-uumpisa ang kalbaryo ng ating paglalakbay. Ito yung sinasabi kong isang buong barangay, nasa gilid tayo ng barangay. Hindi na tayo tumuloy doon sa mismong barangay. Ito na yung gilid ng isang community. Yan, kung mapapansin niyo, bato-bato po yan. Grabe, may angkas pa ako dito. Ops, kung sino tatanong dyan, kung sino angkas ko. Kapatid ni Mrs. po yan. Galing ibang bansa. Siyempre, gusto niya na adventure, matagal siya sa ibang bansa, kaya siya lagi kong sinasama. Okay? Hindi ko po ikakat yung video na to kasi ito yung pinaka-intense natin sa pagbabiyahe natin or pag-thrill na tawag ba dito? Para mapanood natin lahat or ng lahat dito na manonood natin na kung ano yung pinagdaanan natin. Konting pasensya po na walang masyadong cut. Alam po, hindi po may magandang daan eh. Sana mag-enjoy po kayo. Oo. Grabe tarik nito. Akala ko hindi kakayanin ng click natin at may angkas pa tayo. Pero pipilitin at pipilitin natin talaga yan para matagos lang natin ang Sambales. Yan, yung Mio ni Bots tumirik na kaya minto tayo. Hayop na wis mo ang bot, sigurado yung mga ito yun. Tinulak niya. Kinaya naman. Ang kasama natin, Mio, naka 54mm Alam ko maganda na, nadaanan nila sa ano bang pinturan. or ni Bots. Kaya
akala ko hindi niya rin kakayanin sa laki ni bots na tao. 98 kilos sa Mia lang. Akala ko hindi kaya. Pero panoorin nyo kung anong mangyayari sa biyahe nating ito. Kaya mo na. Sigurado kang ito, ha? Ha? Umusunog. Umusunog. Goma. Ayun, no. Saan? Tama yung daan natin. Saka lightning. Puta rin ka, ba't tama-tama ka? Alam ko nadaanan na ng endurance to eh, yung ano eh. Tama nga yung daan natin. Kunti na lang. Wala pa tayo sa kalate. Yan yung daan. Sakto, magtanong ka. Kita-kits sa part 2 at susundan po natin yung video ito. Napakahaba kasi ng biyahe. Wasting ina mo. Alright, salamat mga kamots. Nasa bundukan kami. Pinas. Ha? Alam mo yung salitang malapit na yung mga taga dito, malayo yan. Kaya? Kaya? Kaya yan. Banat, tandaan lang kung pipilitin ha. Huwag mong pipilitin. Yung makina.